Na? Dinit maligo sa dagat ron, maligo ko niya. Ayan, bumalik na. Nandito na si Rakitero Master. Nasa dagat tayo ngayon kasi ano gagawin natin dot? Mag-ano po kami, manguha po kami ng mga shell, no? Yung kilawin. Try namin mang pumalaot ngayon pero wala kaming dalang lambat, wala kaming dalang ano. Yung dala lang namin is di antipara kasi ayan, kasi napakarami kasi mga shell. So try naming manguha po ng shell. Ayan, kasama ko pala ngayon si Rakitero Master. Ayan po si Rakitero Master, no? Don't forget to subscribe his YouTube channel, mga kahomboy. So ayan po mga kahomboy, no? Papunta na po kami doon sa laot. Napakalaki po ng dagat ngayon. Isa yung pangalan ni Kuya? Dinis. So ayan, kasama namin si Kuya Dinis, asawa ni Timercy. Asa ikay ba ng Timercy, ano? Ayan. And of course, Rakitero Master, mga kahomboy. Don't forget to subscribe his YouTube channel. Tulungan po natin siyang makuha yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour po. Pila na may subscriber naman ron? 500 plus. Okay, di ba? Ngayon po si Rakitero. Mamaya, ano din tayo? Lumangoy. Meron? Wow! Ano yan? Anong tawag yan, Master? Lah, ninduto nakakuha siya. Ayan po mga kahomboy, meron talagang nakuha. Ha? Ano? Hagdanan? Yan po ito tawag na hagdanan sa atin. Lumapit ka dito. Ayan o, hagdanan. Ano? May parang naiasa ka di para dire. May pamutabang haglangoy. Pangita dito. Oh. So ayan po si Master, mga kahomboy. Andun, si lalim. Pasensya no kasi wala po kaming GoPro, mga kahomboy. Yung cellphone lang yung gamit namin. Ayun, baka malaglag. Lumulok sa ilalim. Wow. Ang dili ka mo gamit ana nga snorkel kay mga kuan jud. Malumos jud. Hindi to submerge mo. Di automatic gawas tubig diri. Wow. Automatic bungga na po ka. Mo higop lang ka diretso sa tubig. Higop ra hangin. Exact mo higop ra hangin. Sa bisang gawas na kuan. Dive dito. Okay. So ayan po si Master. Ang laki po ng baruto ni Papa, mga kahomboy. No? Pwede po itong kumarga ng 5 tao. Nakinakitaan dong, Sen? Nakinakitaan? Wala. Lah, marami palang shell dito, Master. Ayan po, si Rakitero Master. Bihasang-bihasa talaga dito sa ano. Basing matuwad tadi, ayaw diya sa katig. Matuwad ta. Matuwad tadi, Master. Okay lang yan. Ayan o. Ayan. Asa, Master? Ayan po, nakuha natin. Hala, daku ano? Dalawa to, meron pa isa o. Oh, wow, laki. Ay, buwaw. Yan pong buwaw sa atin, no? Ano ka sa Tagalog yan, ya? Ito ay hindi ko alam. So, lumipat po kami dito banda kasi sabi ni Rakitero Master, marami daw shell dito. So, makikita nyo napakalalim na po ng dagat, no? Pero kayang-kaya po ni Rakitero Master magsisid. Mga ilang feet na daw dito, mga Rakitero Master? Apat na? May kaya pang sisirin? Okay, let's go. Pag-ingat ka lang, ha. Ayan po si Rakitero Master. Si Bunso, tumalaw naman po. Ha? Sige. Po si Rakitero Master, mga kahomboy, no? Naghahanap po siya. Ayan po, ang nakapagaganda kasi yung gamit niyang antipara or the goggles. Goggles. Yung goggles is ano pa, malaki yung ano, no, salamin. So pwedeng sanawin yun dito sa mataas na bahagi lang. Ayan, so naghahanap po siya. Ayan. May hinahanap po siya. Ayan, ganda pa ng ano gamit niyang ano. Po si Rakitero Master. Ayan, lumurok agad.
Parang may nakita na yun. Ayan, sa ilalim. Meron? Ano yan? Saan kasi? Sa Colon, kung makapunta kayo ng Colon, napakamahal ang binta doon. Siguro mga 5 piso to 10 piso yan, no? Oo. Ang mahal yan. Kasi napakasarap kasi ng alaman yan. Lalong-lalo kapag isugba lang na yan, no? Ihawin, oh. Sarap, sumayan po. Oh, di ba? Ang dami na. Ayan. Suman, kaya pa? Pila na itong kuha dia? Mga kuan, ano pa ay? Mga daghan naman eh, dagko naman eh. 5. Oh, saan pagbalik, oy? Mga 20, okay na. Oh, mga 20 atong limit. Punan tanag mga saang pod. Ayan po si Kuya. Dinis mo pangalan niya, no? Ayan po si Kuya Dinis. Ayan. Ayan po sila kay Tiro Master, mga kahumboy, oh. Naghahanap ng mga shell. Dito kasi sa amin mga kahumboy, lalong-lalo kapag ganitong buwan, napakadami talaga mga ano saang or yung hagdanan pala sa amin, no? Napakaraming makakuha. Meron? Sige, mag-ingat ka lang. Sa radyo at TV. Sa radyo at TV. Ayan, sumisid na ulit. Kung ka namang Skylab ya, kamao po ka mga Skylab ya. Kanang, kuan ba, pukot ba nga gisirkol, gibutang sa kabilyan. Ang makuha ka naman, kilaw nun, ka ng mga kapal, pata. Ako rin, mamupot mo ko kang taga-dirira. Eh, karaw sa? Ayan. Birthday. Oh, katundari mi sa kuan, pandan. Diha ka ato, matay nakaila na pata ato, masuroy ang tagapil ato. Wala. Dia ako. Wala pa basta magkakuan god. Daghan mi ato siya agaw. Nauli mi ato buntag na. Sila Michelle kadlaw na. Na? Dinit maligo sa dagat ron, maligo ko niya. Ayan, bumalik na. Nandito na si Rakitero Master. So yun mga kahumboy, no, sa hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ni Rakitero Master, please subscribe na rin po sa kanyang channel and tulungan natin siya makuha yung 1,000 subscriber and the 4,000 watch hour po. And malapit na po. Ay wow! Another hagdanan. Pero mukhang bata pa yung isa, no? Parang bata. Yung isa saang. Pero sa kanina, kumpara sa kanina, mas bata yung nakuha mo ngayon, Dot. Na, ano? Lain ni usa. Lahi na. Di na siya hakuan? Hagdanan or klase Japon sa hagdanan? Parang ano, parang hagdanan rin siya. Pero mas bata yan. Ha? Mas bata yan. Mas bata to. Mm. Baka may perlas. Saan rin, no? Ayan saang. Patingin yan saang, Dot. Ano? Ayan. So ano ba? Sisit pa? Sisi ba tayo? Okay, go Rebels. Si Bunso, asa mga antiparasent? Lagi ba si makawa ka ato? O sa man, Dot? Kaya pa, Dot? Kaya pa. Okay. Tingnan natin kung meron pa dito. Sige, maghanap ka muna doon. Hanap ka muna dyan. Kung makikita natin doon sa kanyang mga videos, ang dami rin niyang makuha kapag nang lambat siya. Kasama yun si Parimbol, mayata yun. Daghan na nagpayaw sa daplin eh. Nagpayaw. Ayun, ang layo na ni Rakitero. Sumama si Bunso. Siguro mga 4 feet na to dito, ang lalim. 4 or 5 feet. Doon silang dalawa. Ayan. Meron? Sige. Ayan, yumurop na agad. Bilangin natin kung ilang seconds. 5, 6, 7, 8. Kato na mukot sa dmiya, mga tamban ang muna nakuha ya. Dagan. Oh, sa usa ka lagak lang mo, mga 25, pero daghan namin nakuha ato. Ang dami guys. Wow. Hagdanan pa rin? Oo. Wala nang iba? Ayan. Grabe, laki. O yan. So pang ilang hagda, ano na yan? Pang-apat ano? Pang-apat na? Grabe ang lalim ay. Ano? Sisisid ka pa? Or ano, tama na yan? Kasi marami naman yan, oh. Sisi tayo. Last. Okay, last sisid mo. Last. Ayan si Kuya. Okay. Yung sa man? Kaya pa? Kaya pa. Grabe ang lalim. Lalim? Naubos ang hangin ko. Ayan, bagong gupit ka pala ngayon, Rakitero Master, no? Yan ang gusto ko ba? Kanang dapat, presentable sa camera. Ano? Last na sisid to mga kamaster ha. Okay. Grabe, nakakapagod. Tapos Marami, dadao. Mga ilan na yan kaya. Ay, doon. Magaling si Rakitero Master kasi kabisado niya po yung dagat. Kung saan po mangunguha ng mga shell. Ayan. Ayan, mamaya dadaong na rin po kami para kilawin namin yan or ihawin
Agoy, wata ka palit og uling. Apoy diragway uling-uling no. Ito ara lang. Meron? Doon sabi niya meron daw. Tapos karin ko rin, halik. Tusok yung current ya. Yung sug. Doon. Ayan, bumabalik na sila Kitiro Master. Daghan? Ayan, may kwapo pandala oh. Ayan. Wow, sa ilalim ng kwapo nakita yan? Ayan oh. Yan po ang kwapo guys. Yan po yung ano no, ginagawang chinilas. Doon ko nakita sa ilalim to. Sa ilalim ng kwapo pala yan? Wow. Ang laki dagko oy. So ano na? Akit ka na? Daong na tayo? Kakain na tayo? Sige, fire yan. Tama na yan. Master, grabe kakapagod. So ayan po sila Kitirong Master mga kahumboy no. Pupunta daong po kami doon sa ano sa magandang bahagi din dagat dito para doon kami magmukmukbang. Doon kami kakain po. So tara, samahan niyo po kami mga kahumboy. A few moments later. So ayun po mga kamaster, no? So andito tayo ngayon sa tabi ng dagat mga kamaster. Ayan. So kakatapos lang namin kumuha ng shell. Ito yung kinuha ko kanina mga kamaster. Yan. Dito ka na, pasok na. Ito. Tapos meron din mga saang dito. Yan no. Maliliit na shell. Saang. Saang na tawag sa amin yan. Dito ka na. So ayun po mga kamaster. Dito kami mag-iihaw. Dito namin iihaw. Yan. Yan. Sampol. Tampol. Yan. Tapos nagsaing kami ng kanin. Yan. Yan po, yan. Press na press po yung inihaw namin. Ayan po mga kamaster, no. Simulan na po yung pag-iihaw ng shell. Inihaw na Yan. shell. Ayan. So ayan po si Marinong Homeboy. Hello po mga kamaster. Yan. Meanwhile. Ayun po mga kamaster, no. So nag-prepare na po si Marinong Homeboy mga kamaster. Ayan. Wow, ang sarap. Tingnan nyo mga kamaster. Oh. Yan po yung nakuha namin kanina mga kamaster. Ayan. So nag-prepare si Marinong Homeboy. Yan po, ayan. Yan mga kamaster. A few moments later. Kapatad dong, dito ka lang. Ayan, so mukbang na po ito mga kahumboy, no? Ayan, si Kuya. Yung sauce gawa pala ni Kuya. Ang sarap gumawa ni Kuya ng sauce. Oyster sauce. So, tara. Sige, fire. Usaw na, dukduk ko na nato ya. Sus, ba ikaw dong, Sen. Ang kamot to. Dibo, imo dong ah. Ikaw ka dong? Asa may kamuna? Ang bayanan ka na oh. Iyan. Tamang-tama to dito banda ba. Marihan ang kamera dong dito kaatbang lang oh. Sir. Dito kaatbang lang. Dito kaatbang lang tapal pakbot mo. Kira lang oh. Yan ay do. Sili lagi. Sarap. Dai. Layuan nila. Pagkira kan on. Ato ko yung sa ubos ko. Ato mo yan? Ito na malihan mo kamera. Ito ka ang kuha mo rin. Sarap. So ya? Ito po yung laman ng ano, nung hagdanan. Diba? Hindi mo na yung sa luto umayo.
Mulai kag bagoy lam. No? May mga tao. Oh, mayo. Oh, oo. Di ka madagi na boy. Takon hiwaon. Ang sarap po na pagka paggawa ng sauce. Ayun. Bulag siya nagahay basta kung ano ma-overcook. Ayun, ako yun niya. Ano bagto kayo? Ano ba? Na ba dong dito kamera ni oh. Sige lagi sila hilaw ng pat. Ano jadi kayak hilaw ya? Ha, pero ni, kami hilal ko. Mukbang feel. Saang? Pag tamang-tamang luto, pwede na po yung itol. Anong hilaw? Dito oh. Iba kita nga. Dukloko nimo. Di siya makaon og kuan, dapat pud imong ikuan sa group. Ina ilabay mo adto ulit adto. Buti bang kamsaw pa kita. Ya, terus ya. Ulan kan una. Parang bukaan ni ba? Parang bukaan ni gobo. Kena danan. Ay sorry. Nang itog ba? Pwede po yung bato yung gamit pagkuha ng laman. Teka na sus naman dong. Lamig sa sus. May kagahimo ang sus. Sprite ito. May baso.
Kana unod na siya. Unod na. Hindi ko maangkaw na. Kita? Hello? Hmm? Ano? Pagtung mo gud ana. Paog ba? Kita yung dagat. Buo ba niya? Buo ba? Buo ba? Buo ba? Yan napait na sini ay. Ano niyo? Oh, Gusto ko ah? gusto ko ah. Lamig yung sus mo. Baso, bantag chili garlic sauce. Mm. Kaan pa ito, binata ko dito na. Na chili garlic sauce. Of course, meron tayong dalang pang ano guys. Pangpalinis. Pangpahilis deh. Pasal ako. Ayan po mga kamaster, no? So tapos na po kami kumain mga kamaster. So sobrang busog na po kami. So ayan po. So ayan po si Marinong Homeboy. Ayan. Sa mga supporters ni Marinong Homeboy, sana mag-support din kayo sa akin. Kasi kami yung palagi magsasama ni Marinong Homeboy. Napakabait talaga ni Rakitero Master mga kahumboy, no? And ayun, nagpagupit na po siya. Grabe yung Para gupit na po ko. siyang si, Gerald Anderson na rin. So ayan po mga kamaster, no? So maraming salamat sa palaging pagsuporta at panonood ng aking mga video. So sana hanggang sa huli, susuportahan niyo pa rin ako mga kamaster. So ayan po, bye-bye na po mga kamaster. Thank you.